Kumusta po kayo? Bago po ang lahat, first things first. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang first things first. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia, ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings, basahin po natin at kuminsan kailangan ang basahin ng dalawa o tatlong beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ang pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia. Mga kapatid, pinalaya tayo ni Kristo upang manatiling malaya. Magpakatatag nga kayo at huwag nang paaalipin uli. Akong si Pablo ang nagsasabi sa inyo. Kapag napatuli kayo, pinawawalang kabuluhan ninyo si Kristo. Sinasabi ko sa inyo at sa sino mang napatutuli, kailangang sundin niya ang buong kautusan. Ang nagsisikap na maging matuwid sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan ay napahiwalay na kay Kristo at wala nang karapatan sa habag ng Diyos. Ngunit umaasa kami na sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos ay aariin kaming matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa mga nakipag-isa kay Kristo Jesus, wala nang halaga ang pagtutuli o di pagtutuli. Ang mahalagay ang pananampalatayang nakikita sa gawang udyok ng pag-ibig. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang panghikayat sa mga taga-Galacia ng bagong nangangaral sa kanila ay dapat muna silang magpatuli. Nang ibig sabihin, maging Hudyo muna sila bago sila maging Kristiyano. Hindi sumang-ayon dito si Pablo. Para kay Pablo, mali ito. Ang sino mang nagpapatuli ay kailangan ng sumunod sa lahat ng mga batas ni Moises. Naging Hudyo sila, kaya dapat nilang sundin ang gawain ng mga Hudyo. Pero hindi man tayo nagiging matuwid sa pagsunod ng kautusan kasi hindi naman natin masusunod ang lahat ng kautusan. Palagi tayong nasa kasalanan dahil sa hindi natin pagsunod sa lahat ng mga batas. Nagiging matuwid lang tayo sa Diyos kung tayo ay nananalig sa Kanya. Hindi ang ating gawa ang magpapatuwid sa atin, kundi ang ginawa ni Jesus para sa atin na siya ay namatay upang tayo ay mabuhay. Manalig tayo sa Kanyang ibinigay na kaligtasan. Kaya ang mahalaga ay ang ating pakikiisa kay Kristo, tuliman o hindi. Ang mahalaga ay ang pananampalataya na nakikiisa at nagpapahayag natin sa mga gawa na udyok ng pag-ibig. Living faith through love. Ang mananampalataya ay maliligtas. Para sa iba, madali lang ito. Basta maniwala tayo kay Kristo, ay ligtas na tayo. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lang ang pagsasabi kay Jesus, naniniwala ako sa iyo. Hindi lang ang pagsabi na, Jesus, you are my personal Savior and Lord. Ito ay hindi lang damdamin na nananalig tayo kay Jesus. Ang tunay na pananampalataya ay pananampalataya sa Diyos, ay may lakip na gawa, ang gawa ng pag-ibig. Dahil tayo ay nananalig kay Kristo, sinusunod natin ang utos ni Jesus at ang utos ni Jesus ay magmahalang kayo. Kaya hindi maaaring ihiwalay ang pananampalataya sa pag-ibig. Lumalabas ang ating pananalig sa ating paggawa ng mga gawain ng taong nagmamahal.
Kaya ang sinabi ni Santiago ng pananampalataya na walang gawa ng pag-ibig ay patay. Pinapakita natin ang ating pananalig sa mga gawa ng pagmamahal. Hindi naman nakikita ang pananampalataya. Nararamdaman ito sa ating mga gawain ng kabutihan sa iba. Buhay ang pananampalataya na nakikita sa gawain ng pagmamahal sa kapwa. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng pananampalataya na tinanggap namin noong kami ay binyagan. Ibigay po ninyo sa amin ang iyong Espiritu upang maisabuhay namin ang pananampalatayang ito sa aming pagtulong at paggawa ng kabutihan sa aming kapwa na nangangailangan. At ako po ay si Bishop Broderick Pabilio dito sa First Things First.